Magandang umaga mga kabistak uh, Maayong buntag sa Visayas at Mindanao At magandang umaga sa mga OFW Diyan saan mong panig ng mundo uh, D4 natin ngayon sa Siargao Island So andito tayo ngayon sa Sayak uh, Domestic Airport Kung saan ito po yung kaisa-isahang uh, airport ng Siargao Island dito sa ano asa sa Sayak no uh, itong Sayak ay sakop ng Del Carmen uh, ito po ay wala pa ring commercial flight hanggang ngayon so hindi normal yung flight so sisilipin po natin kung ano po ang pinsala ng airport ng Sayak no dito sa Del Carmen tara mga kabis uh, nakipag-coordinate na tayo sa security so pasok tayo mga kabis So, dito na area may pinsala din. Dito. Ayan. <clears throat> so, may party ng uh, airport na nasira po mga mo, Ayan. So, dito lang tayo. Yung permit natin ay dito lang tayo mga kabistak. Ngayon mga mga ito po kabisdak yung nangyari sa ano uh, ito yung part ng isang ano building ng Sayak uh, Domestic Airport dito sa Siargao ay napinsala din mga kabisdak no. Ayan nakita mo. Pero uh, hindi po natin alam bakit may nakapila dito sa loob ng mga tao. Uh, baka meron na ring ano, uh, meron na flight ngayong araw no, mga kabistak. no. So try natin uh, makapanayam tayo kung meron tayong mapagtanungan dito ng mga staff no na dito sa ano, uh, airport ng Sayak mga kabistak para. Magandang umaga mga kabistak. ko, oh, nandito pa rin tayo sa Sayak Domestic Airport kung saan meron na rin pa ilang-ilang mga pasahero. Pero ah uh, yung mga pasahero na nandito ah uh, nagbaka sakali lang sila no kung merong flight no. Wala pa po talagang flight na commercial pero ang inaasahan nila ay C130 flight no ng ano uh, ng Philippine Air Force. Pero ang problema nga dahil wala po talagang uh, C130 pa na dumating dito sa Del Carmen, Siargao Island no upang uh, magsakay ng mga pasahero yung papuntang Maynila. So yung mga ano dito mga kabisdak, yung mga tao dito, ayan, nagbakasakali lang po sila yan, uh, baka may darating na si 130 at uh, pwede silang sumakay doon papuntang Maynila. So ito po yung ano, uh, kaya mayroong pasahiro dyan, uh, mga tao dyan. Akala ko uh, meron ng commercial flight pero uh, nilinaw natin dito sa mga staff, ang sabi ay wala po talagang flight ngayon. Papuntang Maynila at ang tanging inaasahan nila ay C 130 ng Philippine Air Force. At uh, masaklap dito mga Kabisdak dahil wala po talagang si 130 pa na dumating dito sa uh, Siargao Island simula nung ano December 24 kung saan nagpadala tayo doon ng ano uh, solar panel para sa mga kababayan natin dito mga Kabisdak. So ngayon uh, naghihintay pa rin ang pamunuan dito sa Sayak uh, Domestic Airport kung may darating po na C-130. So yung C-130 naman po ng Philippine Air Force ay pwede naman po sila magsakay ng mga pasahero papuntang Maynila. Ang ano nga lang ay dapat nakalista ka doon mga kabistak. No? Kuna natin ang kaunting video Ah, uh, kung saan ay marami pong tao dito na nagbakasakaling ah, uh, makauwi sila at makasakay sila sa C-130 at makauwi sila ng Maynila mga kabistak. Right. Ayan po mga kabisdak, uh, yung mga taong nagbakasakaling makasakay po uh, sa C-130 ng Philippine Air Force na hanggang ngayon ay wala pa pong C-130 na dumating no. So marami po yung naghihintay dito mga kabisdak. Uh, ayan po, nagbakasakali lang sila kasi wala pa pong commercial flight hanggang ngayon dito sa Siargao Island sa Sayak uh, uh, Domestic Airport mga kabisdak. Ayan mga Kabisdak, meron lang tayong uh, kapanayamin na isang ano, uh, chance passenger ang tawag sa kanila kasi wala po talaga'ng kasiguraduhan kung makasakay ba sila ngayon or hindi. Kasi ang inaasahan nila ay si 130. Uh, ito po uh, si Nanay, ay uuwi po siya ng Maynila, no? andito po siya naghihintay sa Sayak uh, Domestic Airport. Magaganay sa Bisdak Pilipinas po ito, Nay. Uh, uuwi po kayo ng Maynila, Nay. Opo. Paano po yan, nai? Uh, wala po kayong masasakyan. Uh, ano po yung sistema ninyo ngayon? Eh, maghintay na lang kami. Oo. Hindi naman masyado kami mamamadali kasi wala namang masakyan. Mm -mm. Maghintay na lang. Maghintay kayo, na hanggat may darating na si Walter. Opo, please. opo. Pero sabi kasi doon na ah, kailangan nakalista ka doon, nakalista na. O nakalista na. Nakalista na. Saan ba kayo uwi sa Maynila na? Hindi sa Alabang Munting Lupa. Munting Lupa hmm. may ka, mga anak ako. May mga anak ako doon. So doon ka na mag ano, magbabagong taon. Ang um, doon ah. na. Nabutan ka ba dito ng bagyong Odetnay? Opo. Ano bang ano? Ano bang experience mo? sa, sus, gino, malapit oh sa oh. Pilipinas? Oo. Oh. kami naman doon di nagano kami sa yung ano namin, yung evacuation. Oo, oh, oh, doon kami sa ano ng municipal basketball na ng municipal Del Carmen, Oh, oh sa Del Carmen, oh. malaki malaki 'yun pero ay nako malapit na malapit na, malapit na, malapit na kami. Mm -hmm. Si Lord na lang ang nag-ano sa amin. Kasi yung ano namin, na, kasi malaki, nang, raky, mata mahaba, oo, nakagano na yung mga ano, Mm, mm Yung ano nila. Mm, mm So, sobrang lakas talaga ng Sobra. Dito nga sa, sa ano namin, nag magumpisa daw ng, so sa globe, nag dito sa globe ko na, mag-umpis alas dosin ng tanghali. Oo. Tapos yung lakas ng hangin is 400 yung nakaano sa akin. O, 400. O, totoo mo naman, sir. Kasi, sir, yung 1984, nakaano kami yung yung Bagyong Mitang. Mitang, oo, oo. Is 250 lang yun. Oh, Ngayon, ay, Ngayon ay, is 400, 400 na. 400, totoo. Bravo. Times two. E, times to oo, oo. Totoo yun. Totoo na, totoo. Mm -hmm. So pagkatapos ng bagyun ay, ka naman yung pagkain, tubig? Ay, sobra. Sobra kasi walang mabili, wala lahat, Oh. Kasi, pero yung pagkain namin sir, nakaano kami ng bigas. Oh, bigas lang. Mm -hmm. so, okay naman yung buong pamilya nila. Is... okay naman, pero walang bahay. Uh, puri lang bahay. Oo. Uh, Naya, taga saan kayo na? Sa Del Carmen? Sa Taga Del Carmen. Oo. Uh, uh taga... Anong barangay? Barangay Del Carmen, Porok Ono. Uh, anong pangalan nyo lang? Milagrosa Komandante Botona. Milagrosa Komandante Botona. Botona. Uh. Si binay, maraming salamat. Oo, oh, uh, opo. Ayan mga kabisdak, ah, napanayam natin si nanay uh, ah, Yung kanyang na-experience po talaga ay kakaiba Ay sabi nga niya, nung, na, nung, 1984 ng bagyong nitang ay 200 km per hour lang ang lakas ng bagyo Pero nung itong bagyong udit ah, na-experience niya Ay talagang times to umaabot po daw ng 400 km per hour ang lakas ng bagyong udit pero uh, okay naman daw yung pamilya niya, puwera lang po yung bahay niya. Ito nga mga kabistak, uuwi si nanay uh, papuntang Maynila at uh, nagbaka sakali lang po siya na makasakay ng C-130 dahil po wala po po talagang tamang schedule kung may darating na C-130 dito sa Sayak uh, Domestic Airport papuntang Maynila, no? Uh, kasi yun po yung ano nila, yun po yung inaasahan ng mga pasahiro dito sa Siargao Island, no? Ayan mga kabisdak no, magandang umaga at maraming salamat sa pagsubaybay ng Bisdak Pilipinas. Patuloy po natin i-share at i-like ang uh, Bisdak Pilipinas pa, uh, YouTube channel para palagi po kayong updated. Dito po ngayon sa Siargao Island, pang-apat na araw na po ng Bisdak Pilipinas dito sa Siargao Island, mga kabisdak no. At uh, mga isang linggo lang tayo dito sa Siargao Island. Pilitin po natin makakuha ng magandang balita para ihatid po natin sa mga babayan natin dyan sa Luzon, Visayas, ug Mindanao at saka sa mga kapatid nating mga OFW dyan sa iba't ibang panig ng mundo kung ano po ang kalagayan dito po sa Siargao Island. Maraming salamat po. Mabuhay po ang mga Pilipino. Mabuhay po ang Pilipinas. Bangon, Siargao! Bir sarar.